lang yung ano.
Paano mo yan nabuksan dati? Siguro maluwang yung pagkasara. Dali mo nga dito. Dito, dali mo. Dalhin mo dito. Dalhin mo dito, kinabubuksan ko. Pero parang may nabuksan dati. Dito, dito. Kina, dalhin mo rito. Psst, buntot. Dalhin mo rito. Buntot dito. Binabagsak niya dati, kaya nabuksan. Talino to eh. Alam niyo saan bubuksan eh. Iniikot niya eh. Dito, dalhin mo. Nakakausap ni Papa yan. Pag sinabi, nasaan yung pagkano? Tutuloy niya. Kina. Anong gagawin? Kina, buksan na natin.